Hello guys, welcome to my channel. Ang gagawin natin ngayon ay mamimingwit tayo sa ibang spot naman. Yun. So, ang oras alas 3 ng hapon, pasado. Ayun. So ito kasama ko si Nigo, yung isa kong anak, para may kasama tayo. Ayun guys. So sana swertihin tayo. Ito yung pamingwit natin, balanggawisan tawag sa amin ito. Yun. So kumuha ko ng tigisa namin. Subukan naman natin dun sa tabi ng ilog, ibang pwesto, ibang spot. Ayun. So ang ginagawa kasi guys sa amin dito, nakikita nyo yung mga palay ay patapos na. So wala nang masyadong ginagawa pag ganito. Ayun guys, ito. So kaya mamingwit na lang tayo kaysa sa tumambay dun sa inuman. Yung mga nag-inuman sa ano, mga tinda-tindahan dyan. So okay guys, panurin natin. Katukaran! Sunod daw. Ay, patasin. Andun si ano guys, kuya, si Manong. Yun, nagsusugot ay hindi. Tinatamnan niya yung pinagpunlan niya. Shout out sa kanya. Padasan man. Bareng no, inta kung kunak ng reno tumamtaman sabag. inta ki di maki ko gaya maki foods kuna na kitin. Ta ko bigat tunga ta ti papanta kung kuna na mapanlat ta padasin ta nang kakalinak ta apan ta tayo apa mi mapan. Padasun man nang tatawalaw. Ayun guys. So ayun si Kuya Fred, shout out sa kanya. So kung nakikita nyo guys, doon tayo pupunta, doon banda. Ayun. Yung ano kasi na yan, yung parang yung bundok na yan, napalibutan yan ng ilog sa amin na yan. Diyan, basta sa gilid niyan ng bundok na yan, yan nakapaligid yung ilog, may ilog sa baba niyan hanggang doon sa dulo. So kung nakikita nyo naman, nandun banda yung bahay natin doon. Ito. Yun, doon lang yung bahay natin. Nakikita nyo, malawak na pala yan ito. Ito, kapalibot sa atin. Kaya doon sa maraming yug na yun, yun yung bahay natin. So doon tayo pupunta guys. Dadaan tayo sa mga pilapil. Okay. May kalabaw. Haan. So ito guys, lalakad tayo papunta doon para maghanap ng andong besto. So itong pilapil na to guys, diretso doon hanggang doon sa ano to. Ito yung shortcut sa atin. Baday! Ayun, yung isang ano natin, shout out sa kanya, si Boy. Cupatasan! Nalalinaw! Nya? Ay dito. Lapadasan mi man. Ayun guys, si paring Boy, kumparin natin. Kumakaway. So, ito guys ang mga palay kasi dito. Kunti na lang, talagang ano, thank you Lord at may ano naman, makain na naman yung mga tao pag ano to. Sana ay Manila, marami silang anihin. Hindi kasi sa atin to guys. Ito, nakikidaan lang tayo. Yun. So ito, malago na yung mga iba. Ito namang sa kabila, kailan lang siguro ito. Yun. So ganyan guys, alay lakad dito. Lalakad tayo papunta doon sa ilog. Ayan si Nigo.
Okay. Yan guys, malapit na tayo. So, dyan banda kasi ilog na yan. Doon tayo galing. Doon. So, ayan guys, yung maganda rin banda dyan. Yan, kasi dito malalim na banda dito. So maganda yung tubig dahil hindi pa malinaw. Kasi kailan lang yung malakas na ulan. Ito pa ano na. Palinaw na. Ito, medyo malabo pa. Kasi kung sobrang linaw, hindi nakikita talaga. So dun tayo sa dati. Yun sa may pinamimitan ko doon. Uy, suruto muna tayo ta. Yay! Sa gilid lang tayo guys. Gilid lang tayo ng ilog. Mahaba kasi ito hanggang yan, hanggang doon sa pupunta doon guys sa doon sa bundok na yun. Kung nakikita niyo doon yung hantungan niyan. So doon sa dulo doon, doon maganda na doon dahil malinaw na talaga doon. Yung mga malalaking karpa naman ang nahuhuli doon sa pamamana. Uy, diba na doon? Tayo ng spot guys. Yung tatas na ng ano dito, damo. Nita. La, walang daya eh. Dito lang sana yung kalabaw natin, ang daming kumakain dito. Kaso hindi natin mailagay dito dahil ano na, palayan na dyan. Kung ilalagay natin dito, kailangan nating ano natin doon, ipalibot natin, ano natin, dan natin doon. So hanap lang tayo ng spot guys, magandang spot. So ito guys, ito yung subukan natin dito banda dahil kung naririnig yung tubig, ayan, may ano kasi, may ice cream pa siya dito. Yun, may amburnal ang tawag sa amin ito. Ito, may amburnal na ito, may ice cream pa siya. So, ayan, subukan natin dyan guys. Ayan, pero linisan muna natin dito. Ikalan na dyan ka. Ay, takapay lang, dalusan ta. So, ito yung spot natin guys doon. Subukan natin dyan. Pero ito, ang kain kasi natin ito mga linta. Ayan. So ganito kasi yung pinapain sa amin. Pero maraming spot naman na ano dito. Magaganda. So dapat kasi kanina sasama sana yung kaibigan ko. Dahil yun yung ano namin, kaya naghukay ako ng linta. Pero may pinuntahan daw na ano, nag-birthday. So mukhang lasing na kasi siya kanina kaya hindi nakasama. So malamang bukas o sa sunod kasama na natin siya. So ito, mas maganda siguro pagpainan na lang natin dalawa para yung isa baka sakali ito yung swertihin. Ito, painan natin yung isa. Ayan guys. Huli. Ano
Ito, 1-0. So, ang taba oh. Okay. So, sana maganda yung ano nila, yung dawin nila. Dawi kasi yung kain sa Ilocano. So, kasi ako guys, hindi ako mahilig yung sa palutang, kaya hindi natin nakikita kung kinakain. Basta nakikiramdam lang tayo, ganun. Hindi kasi ako sanay doon sa may palutang na yung nilalagyan ng sinelas. Yun. Huli guys. Kaso nasasabit. Ang tawag sa amin ito, bunog. Ayan o. Yan, bunog. Ayun guys. Bunog ulit. Yun. Ito na. Ito na. Lilipat kami ng pwesto guys, ibang spot dahil mukhang matakaw sila dito. May 3 tayong nahuli dito. Hanapin natin kung nasaan sila, kung saan tayo makahuli ng medyo mas malalaki. Bukan natin dyan guys oh. Dyan. Dyan banda parang maayos dyan kunti. Subukan lang natin. So kung meron, ito napainan ko na. Magtatagal tayo dyan. Ito. Itakitan ko din daw. Gini daw. So, ang style kasi ng ano guys, ang style kasi ng tilapia, pag yung unang spot, nangangain agad dyan dahil hindi pa nahalata na ano. Pero pagka masawa na, ayun,
tinitikman na lang yung pain. So ganyan yung style dyan. Yung mga tilapia dito sa amin. Yun, hinila na. Nako, sinabit yata. Yun. Guys, Ipakita mo. Palos. Nako, paray tayo lito. pilitan. Palos. So, ang mahirap ano to guys, mahirap. Oh, no, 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 no. Pagkurinta ta pa? Kita mati Lapatayin pa lang. So yan guys, oh. Dapat hindi to mapulupot dahil masisira lang yung ano natin dito. Ayun. Ipakita man natin eh. Ta. So walang kawala oh. Oh. Dapat ilalagay natin sa may magaspang para kasi ano to madulas. Yun, oh, tanggal na. Paano? Guys, tanggal na oh. Oh. Parang ahas. Oh. Oh, daming ano. Oh. Lah, kita mau natin eh. Video. Okay guys. So, huli. Oh, kunti lang yung nakawit oh. Parang hindi pa yata hindi pa sigurado oh. Dahil pabaliktad naman. Diyan naman banda nakawit, dapat doon sana. Hindi niya nalunok. O yan. Ito, itong itim. Ito. Sa budong. Nakawit na. So yun yung mahirap guys, nakawit na. Nakawit na sa may budong. Stop ko pa lang. Kung nakita nyo, hinila ko guys. Oh, ano na, lumayo na. Buti hindi na putol. So matibay din kasi oh. Ayun. So anuin natin. Kasi ngumanga na. Ibalik natin. So matibay talaga tong kasi itong to sawiri. Sawiri ito. So mahirap talaga. So ang gawin ko na lang, kagatin ko na lang para babalik. Yun. Oh. Sana nandyan pa sila kasi naano na kanina. So sana mayroon pa. Kasi may mga ibon pa. Kasi may naano na kanina nabugya. Baka natakot na yung mga isda dyan. Yun ang mahirap kasi. Kaya dapat pag pumupunta tayo dito may reserba tayo na yung sima. Dahil pag iisa lang, naku, yun ang mahirap, wala na. Talagang uuwi na tayo nun. Yun oh, hinihila guys, hinihila. Naku, nakawit na naman oh.
Dami dito kaso nakakaway. Oh. Isang kahoy guys. Oh. Dami talaga. Ayan. Ang hirap naman nito. Hinila. Kaso kahoy pala. Naku guys. Ano na? Talagang Mayroon na kahoy nagdakal. pala. Oh, laki. Nay. Oh. Wala na yata yung ano natin. Oh, yan guys. Talagang dami talagang ano dyan. Daming kahoy. Oh, wala na yung pain natin oh. Hinila eh. So kung nakikita nyo, naunat na naman ang unat. Balik na naman natin to. So ayan. Pwede na naman. So sayang talaga guys yung mga ganon. Malaki siguro yun dahil hinihila talaga eh. Ngayon ano na, mga kahoy naman yung nahuhuli yan. Grabe na to ah. Kung isda lang yun, sobrang laki yun. Nakita nyo. parang sigurado eh. So ayan, ang pain natin. Balik na naman. So yung isa, hindi na natin ginagamit. Ubusin natin yung kahoy dyan. Iyakyat natin lahat. So sana nandyan lang sila. Diyan kasi kami dati namamana eh. Diyan. Kasi pagka hindi lang umulan nito, malinaw na itong tubig nito. Nakikita mo na sa loob. So ngayon, kailan lang kasi umulan, kaya ito medyo malabo. Naku, naku guys. Talagang hindi talaga swerte. Bagsang. Bagsang yun. Open. So ito guys. Ito. Subukan natin dyan banda. Ninisan ko. Kung nakikita nyo, mababaw na sa doon. Pero parang may karugtong na ano to. Yung may kanal galing sa bukid. Kaya subukan natin dyan kung saan bumabagsak yung ano. Baka nandyan lang sila naglaro. Subukan natin. Saan ba lang? Bayi sih kok. So dito guys, kasi ilog na dyan. Ano natin, ilinisan natin. Tapos dyan tayo. Huli na yan. Tignan natin kung baka nandyan. So ito guys ang itsura dito oh. Ayan. Ito medyo medyo malapad bahagi. Ayan. Diyan oh. So medyo malapad dyan. Subukan natin dito.
Dami pa rin kahoy. Wala na, nakawit na. Oh, Ay, humiwalay na. Hindi na natin mababalikan yung ano, yung isa. Pero hapon na rin, kaya kailangan nating uwi. Okay. Kaya siguro babalik na lang tayo dito pagka may kasama tayo na ano, nung mga yung nag-aaya sa akin. So, uwi na tayo, guys. So, ganun lang ang mabuhay dito sa probinsya, guys. Ayun. Pag may tiyaga, may nilaga. Ayun. So, ito, pauwi na tayo. Ayun. Kasi pahapon na. Mamaya gabi na. So, makikita nyo naman, doon pa tayo banda uwi doon. Dahil doon yung bahay namin. Doon. So, yun, nandito tayo sa gilid ng ilog. Yun, babalikan natin yan, guys. Dahil saka yung pain ko kasi ay maliliit. Mahirap kasi maghukay ng pain. Lalo't ganito yung kamay ko, guys. Hindi ko gaanong nakahawakan yung bareta. Bareta ang tawag sa amin yung panghukay. So kung kahoy naman, hindi ko masyadong may lalim. Kaya itak lang yung pinangkuha ko ng pain. Yung mga maliliit lang kasi yung pain. Susubukan natin sa susunod. Yung mga matataba na linta. So, yun guys, ang ating video. Huwag kalimutang mag-likes, comments, share na rin guys. At higit sa lahat, subscribe na para updated kayo sa mga susunod pa nating video. God bless us all guys.